Happy birthday, Mama. Kating hugaw. Happy birthday, Mama. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Nakakita ako, anak. Na-prank daw. Bro, ani mo eh? Pareha ko nung ulan sa dyan. Pareha pong color. Ng pag-ibig, panahon na naman. Panahon na naman ng pag-ibig. Di ba sa una naman te? Naman sa te, ribon-ribon. Anak ko na niya. Alam mo, kaya lawas pareha ito gabi eh. Sige, Bi. Tunda ko kayo ba? Din. Dito sa kuan. Dito sa kuan ka ng 360. Nada 360 rin. Kung Kumok kayo? katunda ko kayo ba? Kumok? Hmm. Ano ba, G? G? Ha? Tesurus? Tesurus. Toys R Us. May sinabi ko sa'yo, may ginawa ko siya.